Howdy everyone! Uh, kumusta kayo? Nandito tayo uli. Ito na yung ating pang-anim. <laughs> pang-anim. Tuloy-tuloy lang ang biyahe, baby, sa pagre-record natin. Okay? Pang-anim na ito sa ating talakayan dito sa Basic Algebra Review Course, baby. Ayos, kumusta na kayo? Okay, marami na ba tayong natutunan dyan? and hopefully na pulutan nakapulot kayo dito ng mga uh, matitinding information. Okay? <laughs> and hopefully tuloy-tuloy uh, din kayo sa pagpatronize patronize 'le, sa pagpatuloy uh, hanggang sa matapos tayo kasi dito no seryoso tayo, tatapusin talaga natin 'to na course. Okay? na uh, naka nasa baba na class. Tingnan niyo yung baba diyan, kompleto na 'yan. <laughs> pag mabuksan mo to, magki-quiz ka uli tapos mag may mga follow-up tayo na questions. And hopefully, uh, pinaunlakan niyo ako na i-share niyo ito sa inyong mga friends, okay? Sa inyong mga kaibigan. Ayos lang na <laughs> naninibago ako sa aking light kasi binilagay ko sa aking harap. Nakikita ko sa aking eyeglasses. <laughs> okay lang hindi naman tayo studio dito na kailangan natin ng perfect na setup. Okay? Ito, umpisa natin. Ang ating topic ngayon ay tang -tadadang! more and in... more on or more in progression? More on progressions. Hayaan nyo na. <laughs> hindi na ako nag-isip nung sinulat ko yan. Basta mag-English na ako dyan. <laughs> Ilagay ko yung aking video. More on progression siya ta, yung tama more in progressions i eh, correct ko nga siguro sandali na para naman may yan And hopefully mag-update diyan sa ating PowerPoint niyon nag-update <laughs> asting okay ipakita uh, may i-check -iche lang ako sandali dito sa aking end okay na una una nating talakayan sa sa video na ito Harmonic progression. Peme. Each term in harmonic progressions are reciprocals of the terms in arithmetic progression that does not contain zero. Hindi daw mag-contain ng zero. Kasi kapag mag-contain ng zero, ang mangyari niyan, i-reciprocal e mo, wala, 1 over 0. By the way, naintindihan naman siguro natin lahat yung ano yung reciprocal, no? Ang reciprocal plus ay binaligtad lang. So, ang reciprocal ng one-half is two. Or one-half is two. Uh, one-half hindi. One-half reciprocal. Half one. <laughs> ang two-thirds ay thirds. Two. Ay hindi gano'n. Ang two-thirds ay three-halves. Okay? Ang one-fifth ay five. Ang negative one-fourth ay negative four. Ang kanyang reciprocal. Ganyan. So, ang sabi dito, kapag ang mga reciprocals daw ng mga numerong yon magpurma ng arithmetic, ang ibig sabihin ng sequence na yon ng mga numerong yon nagpurma pala sila ng harmonic progression. Pero dapat ang, ang, ano, ang arithmetic progression natin hindi mag-contain ng zero. Otherwise, magkakaroon tayo doon sa harmonic ng 1 over 0. Okay? Kasi reciprocal natin yun eh. <laughs> ano ang reciprocal ng zero? Huh? Hmm? So, di nito dito? Question yan? Pero, wag na lang natin seryoso yan. Mas para yan sa mga pure mathematics. Okay? Yung mga talaga yan. Engineering tayo dito eh. <laughs> Palusot.com. Okay? Ayok kasi mag-isip ng mga ganyan. Eh? Sakit yan sa buhay eh. <laughs> Ito. So, sabihin natin meron tayong uh, mga terms na a sub 1, that is the first term, tapos a sub 2, second term, a sub 3, the third term, and so on hanggang aabot tayo sa last term the a sub n tapos nangyari ay ito ay ang mga terms na to ay nagporma sila ng arithmetic progression nagporma yan ng arithmetic progression ibig sabihin class ang ang kanilang mga reciprocals ito yon 1 over a1 1 over a2 1 over a3 1 of and so on hanggang sa 1 over an nagporma yan ng geometric ano geometric uh, harmonic tayo yan harmonic progression okay and vice versa vice versa class kapag meron kang mga terms na ganito okay ulitin ko pala uh, pen naka-corner pala ako doon may meron tayong mga terms na ganito class a1 tapos a2 tapos a3 okay hanggang sa dulo a sub n tapos nag-formato class ng ng arithmetic ano harmonic progression harmonic progression siya ang ibig sabihin class itong quantity na to 1 over a1 reciprocals nilang lahat 1 over a2 1 over a3 and so on okay silang lahat class uh, a n 1 over a n tayo 1 over a n silang lahat nagporma ng arithmetic progression ito. Okay? Basta ang reciprocal sa bawat isa. <laughs> pag mag-reciprocal class, harmonic yon kapag uh, arithmetic yung pinanggalingan. Tulad dito, arithmetic yung, uh, arithmetic yung pinanggalingan. Pag reciprocal mo, magiging harmonic. Dito naman, harmonic ang pinanggalingan. Pag reciprocal mo, magiging arithmetic. O, mamili ka lang. Doesn't matter, class. Basta importante yun yung konsepto. Okay? Yan yan. Sa pag-define lang yan. no oh. So far, ito yung naihanda ko. O parihan lang ibig sabihin yan. Okay, kung meron tayong arithmetic progression, i-reciprocal lahat, ang result, harmonic. Kung meron tayong uh, harmonic progression, i-reciprocal mo lahat, ang result, arithmetic. Okay? Ganun lang yun ah. <laughs> yan ang natin. Or kung meron tayong arithmetic, pag i-reciprocal mo lahat na terms magkakaroon tayo ng harmonic. Kung meron tayong harmonic, i-reciprocal mo lahat na terms magkakaroon tayo ng arithmetic progression. Okay? Now, dahil nandito na lang tayo no, hindi natin 'to topic actually, pero may pagka-related din. Pag-usapan na lang muna natin class before tayo mag-proceed with the formulas for the harmonic progression. Pag-usapan muna natin yung mga averages, yung tatlong averages class. Ang unang average na pag-usapan natin ay yung arithmetic average, okay? Arithmetic average, 'yun yung nakasanayan natin na isam up mo lahat ng mga terms tapos i-divide mo number of terms. Ang tawag sa result na 'yon ay arithmetic average or uh, arithmetic mean. Okay? Arithmetic average, arithmetic mean, pareho lang yan. Uh, we, I am talking about average pa rin yan. Anong gagawin natin sa arithmetic average? Yun yung mga grades natin. No? Pero weighted average yun, yung mga grades natin, depende sa credits or depende sa units. So, we have this. Uh, first term plus second term plus third term hanggang sa, okay? Hanggang sa n term. Yun yun. N, N piraso to na sinam natin. Kapag i-divide mo yan number of terms, makuha mo klas yung average na value nilang lahat. Yun yung arithmetic average at yun yung nakasanayan natin. Pero uh, common to masyado klas na uri ng average, pero wag mo tong ipagwalang bahala. Kasi marami tong application class Sobrang dami ng application yan. Okay? Pangalawang uri ng average klas ay yung arithmetic, uh, ano to? Arithmetic average din to ah. Uh. Pareho to arithmetic average. Hindi to arithmetic average class. Correction na ulit natin tulad ng ginawa natin kanina. <laughs> uh, sulat ko lang dito sa ating hindi ko napansin yan. Copy paste pa more. Tawang dyan. <laughs> Nag-edit ako dito class hindi nyo nakikita. This is the harmonic. Yan yung topic natin ngayon. Harmonic. Harmonic. Okay. Okay harmonic average. Okay. Parang hindi ko na si-select dito. Ano pa kung edit dito na isa? Harmonic average. Ito na yung sa atin ngayon. Bakit na arithmetic yan? yan? Buti na lang na basa natin. <laughs> Save natin para mag-update siya. Hopefully, nag-update na 'yon. Nawala tayo. Bumalik siya. so nandito na tayong last. The arithmetic average. Okay? Inulit lang natin the harmonic average or the harmonic mean. Okay? Anong gagawin? Ah uh, ibaligtad lang natin last, i-reciprocal e lang natin 'to na i-reciprocal e lang natin 'to na portion. Okay? I-reciprocal e lang natin 'to. Tapos ang mga entries dito reciprocals din. So ibig sabihin ganito siya equal to n. All over what? Instead na a1 plus a2 plus a3 hanggang sa an, magiging 1 over a1 plus 1 over a2. Mga reciprocals then plus 1 over a3 hanggang sa 1 over an. Okay? Harmonic mean. Uh, makikita mo ito noon. Marami ito application class sa sa pag sa pag-estimate ng mga fuels, okay? Ito yung mas accurate sa estimate ng mga fuels sa stock market class o oh, sa, sa mga investment ginagamit din to na harmonic average mas may mga projection kasi na mas mas okay ang harmonic average na projection kaysa sa arithmetic na average okay depende yon sa problem at hand okay ang pangatlong uri ng average class we call that the geometric average okay tanggalin ko muna ng mga nakasulat nanjan geometric average ang geometric average simple lang or the geometric mean dito harmonic mean simple lang to class the entropy Okay, the nth root of Kung ilan sila lahat Meron tayong first term Times the second term Times the third term And so on Hanggang sa nth term That's why kung dalawa lang Ang geometric average ng Or geometric mean ng dalawang numero Is square root Okay, is square root lang Pero kung Tatlo sila maging cube root ito Kung n sila maging nth root I think uh, very clear yan So that's why no mas maganda yata na, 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 itong mga averages na to hindi natin isusulat ng ganito, mahahaba eh. Doon tayo sa ating nakasanayan na mga isahan lang na pag-represent ng mga formulas. Yun yung gamit ng summation. Tingnan natin lang, summation to dito. This is equal to very clear. Ma-factor natin yung 1 over n. Ang isum up lang natin ay itong mga a sub i. Okay? A sub i, where i nag-starts from 1 hanggang sa n. Okay, so ang ibig sabihin niyan, 1 over n times a plus 1, a plus 2, a, sub 1, a sub 2, a sub 3, and so on, hanggang aabot ka sa a sub n. Okay, how about, how about ito? Very clear yan no? na pwede natin malabas ang n sa summation, or n, n dito, all over. Summation, okay, hindi, hindi kasali pala sa summation, of 1 over ai, a sub i, where i starts from 1 hanggang sa n also. Ah, pareho, yan, pareho lang yan sila class. Ito, yeah, ito yung preferred natin, no? Kasi mas maiksi ito. Marami din ito class. Uh, bilang civil, no? Yun yung, yun yung, ma, yung maiambag, ma no? Uh, doon to sa, sa geotechnical engineering. Maraming may mga ganito class doon sa mga soil analysis, mga reciprocals, yung mga K, yung flow ng water doon sa ilalim ng lupa. Okay? Nag-analyze ang mga geotechnical engineering yan. Okay? Para pag-analyze sa foundation. Ayos ng mga structures. Now, how about the geometric mean? anong anong gagawin natin dito para mabuo natin to? Kasi hindi na to summation, no? Kasi itong summation, eh, plus, ito, multiplication to plus, product ang pinag-usapan natin. Itong nakasanayan kasi natin, sigma for the summation, excuse me, medyo may bumaras sa mata. pogi. Hmm, may bumaras siya. Okay, tuloy natin. <laughs> excuse me dito no, dito ang instead na summation, natural hindi hindi naman na summation, hindi talaga summation gagamitin mo class. Actually ang symbol class ng product of many numbers ay pi. Malaki na pi, hindi yung small letter na pi. Diba? Greek letter pi na capital letter. Okay? Yan yung symbol. Nagrepresent to class ng product. Product ang ibig sabihin yan. The product ay equal to ano yan? Ah... Uh, A, I. A sub I. A, I starts from 1 hanggang sa N. Okay? Iparaparadak mo lang sila. Kanina, isa-sum up mo sila. Okay? Tapos, meron pang N truth. That's why meron kang raised to 1 over N. Yun yung buo natin na formula for the geometric progression or geometric average. Actually, no, mamaya, may relationship itong tatlo. A, HM at saka GM may relationship yan. So parang love triangle actually ang mga yan. <laughs> buti pang mga mga averages may mga relationship pa ako na above average wala akong relationship ay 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 advantage na yung mga average class kasi may relationship mga <laughs> mga average na eh advantage lang yung mga average may may may, may mabubuong relationship har har drama po <laughs> ito Balik tayo sa ating topic, no? So tanggalin mo na natin itong mga nakasulat dyan. Balik tayo. How about balik tayo sa harmonic progression? Ano 'yung n-term ng harmonic progression? Ang pang n na term. Okay? Para hindi tayo mag-clash dito 'no sa ating mga notation, tawagin ko na lang 'to na na uh, yun 'yung ginawa ko na inuna ko tu' class na arithmetic para hindi ka tayo mag-clash doon sa mga sa ibang notation. Bali ang gagawin ko, ay itong portion dito itong portion class tawagin natin 'to na h sub 1 para sa harmonic ang first term natin na 1 over a ay h sub 1 ito naman ito yung third term so ito ay h sub 3 ito naman ay ito yung n term sa harmonic so tawagin natin 'to na h sub n okay simple lang class ang h term ang n term pala ng harmonic progression. Kasi reciprocal lang to sila. Ang ibig sabihin niyan, 1 over, that is the reciprocal ng corresponding, n term ng corresponding na arithmetic progression. Corresponding term in the arithmetic progression. Ganun lang simple Alam natin ang formula for the n term ng corresponding ano ng ng arithmetic progression, yung kanyang n term. So, dito tayo kukuha, class. Sa arithmetic progression. Ibig sabihin, class, ito yan. 1 over, ano yung formula? N term. First term, plus n minus 1 times the common difference. Or, ang general, mas general na term, plus ay a sub m plus n minus m times the common difference. Yun yun. ha yun yung mas general natin na equation. Yun ang ating n term ng arithmetic or ng harmonic progression. Or, pwede mo yan, class, kalimutan. Huwag na lang, no? kung maka-encounter tayo plus ng harmonic progression, ang gagawin natin, gawin mo lang na, gawin mo lang, gawin lang muna natin na arithmetic. Huwag na tayong mag-memorize niyan. Gawin natin na arithmetic, doon natin siya ipaprocess. Okay, kasi doon tayo, merong common, merong common difference doon. So, mapaprocess natin siya. After that, pag makuha na natin yung value, saka pa lang natin eh, balik into arithmetic, ano, into harmonic progression, reciprocal natin. Okay, how about the sum? nang first n terms of harmonic progression. May na encounter na kayo na yan na formula sa formulas internet. Siguro sa inyo matyaga talaga mang mag-calculate sa uh, mag-search ano yung sum of the first n terms in the harmonic progression may ma may makikita kayo class ng mga formula. Pero actually class no sa totoo lang ang mga formulas na yun walang accurate. Walang accurate yung class. Lahat yun mga approximate. Okay? Wala kasing exact na polynomial formula for the sum of the first n terms of harmonic progression. Hindi ka makakita nun. Komplikado kasi siya. <laughs> In fact, isa yan class sa mga topic na hot topic or madalas talaga pinag-usapan sa mundo ng uh, computer science. Okay? Lalo na sa programming. Compl complicated yan class. Uh, power series yan na aabot ng infiana na mayroong infinite number of terms. Okay? Ay, you can try to derive that one. Pwede natin initialize dito, pero wag na siguro na matagalan tayo glass. <laughs> pero for, for, the sake na magkakaroon kayo ng idea, ganituhin lang natin. Oh. No? Bale, ang isang up kasi natin is uh, arithmetic dito sa ilalim. So kung ang ating, ang ating first term ay A1 sa arithmetic, okay? ang ating second term sa... Eh, ito yung isang up natin a1 plus d yung second term sa arithmetic. Kasi ang mga reciprocals nito, di ba? Plus, tanggalin ko nga ito na aking hollow. Parang, nagkukuan siya. Ang ganda sana, pero parang, hindi siya smooth. Or hindi talaga smooth. <laughs> a1 plus 2d. Parang hindi smooth yung aking kuan ngayon. Aking pen. a1 plus 2d. Okay? plus A1 plus 3D. Hindi talaga siya smooth. I think i-restart ko plus yung ating PowerPoint. Hanggang sa dot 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 plus pag save save yata natin to kanina. A1 plus N minus 1 times the common difference. Hindi talaga siya smooth. Okay. Yan yun. Yan yung ating isa sum up. So, isang up mo yung glass. Medyo komplikado talaga yan. <laughs> Medyo komplikado. Hindi yan lalabas na simple lang na polynomial. Okay? That's why, ganito na lang, no? Uh, hindi actual ito nabilong dito sa itong sum na to Hindi nabilong sa algebra na topic. Okay? Kung no, may ka encounter kayo so far na mga may approximate, okay yon for approximation, pero hindi talaga yon Ma, may, may iba pag marami na, lalaki, lalaki na yung error. Okay? Lalaki na yung error niya. Ayos lang. Uh, for the meantime, dahil nag crappy crappy yung ating presentation, i-close ko lang muna. So, para hindi kayo maumay dyan, i-video feed ko lang muna buo kong screen. Yan, para makita nyo yung kapugian dyan. kapugian. Tapos, magtatrabaho muna ako dito. <laughs> I-anong tawag dito? i-re-restart ko lang class yung ating PowerPoint. I-keep ko lang yung ating nasulat. Okay. Nag-re-restart lang ako ng PowerPoint. Okay. Yun, parang nag-gun siya. Pwede siya masyadong mag-glitch. Glitch kasi. Sana tayo. Six. Nag-open lang ako. Sana tayo banda. Okay, nandito na tayo sa ating part 6 sa ating harmonic progression, i-load ko lang yung mga final na screen kanina. Para sikat. Tapos, ibalik ko na yung ating PowerPoint feed. Ito na yun. Yan. Dito tayo. Tingnan natin last kung smooth na siya kung magsusulat ako. Magsusulat ako na ako si Romel. Ito yung totoo kong pangalan. Vertera. <laughs> Ito ay talaga ang totoo kong pangalan. Hopefully hindi yan natabunan ng aking video. Tingnan natin. Hindi naman malayo-layo pa. uh, <laughs> ah, Junvert. Yan yung aking tawag ng aking pamilya sa akin. Jun. Kaya Junvert. Tawag ng aking Professor Romel. Pamilya Jun. Ha wala nang, ba't kilala na ako class para kilala nyo naman ako. Sikat naman tayo ng konti dyan. <laughs> Grr. Tagalan tayo nito ha, dahil sa mga kabalbalan na to. <laughs> Balik tayo. At least smooth na siya. Infinite Geometric Progression or we call this class IGP. Ito actually ng IGP no, marami tong application class, may perpetuity doon sa economics, mga sa sa probability, marami to class at marami pang iba, hindi natin ma-mentions lahat 'yon. Okay? <laughs> Infinite Geometric Progression. Pero ito yung naalala niyo class no, yung ating yung ating uh, geometric finite naman yung class na ating geometric progression. Mabali, alam natin kung ilan lahat ang terms ilan at elan na terms meron tayong number of terms na n pero dito class ang ating number of terms ay infinite hindi mauubos to okay hindi ito matatapos class infinite geometric progression class ang ating number of terms ay infinite infinity okay pero yung pinagsasabi dito no kasi kahit anong progression pwede mo i infinite eh. maging infinite din class yung yung sum sabi nat ah, yung, yung sum nila sabihin natin meron tayong first term na 1, tapos times 2, ang sunod ay 2, sunod ay times 2, maging 4, times 2, maging 8, times 2, maging 16, times 2, maging 32, times 2, maging 64, times 2, maging 128, and so on. To infinity, anong magiging result kung isum up mo yung lahat? Natural, infinite din. Hindi ka makakuha ng specific na sum. Hindi ito, hindi ganun na geometric progression ang ating pag-usapan. Hindi ganun. Ang ating pag-usapan class na geometric progression ay yung uri ng geometric in na infinite geometric progression na kung isum up mo lahat ng mga terms, makakuha ka ng fixed na value ng sum. Um, meron tayong criteria para ma, ma pag-usapan natin. Mabil, mabilong dito. Yun yung penag, yun, yun lang yung mga infinite geometric progression na pwedeng mabilong dito sa ating pag-usapan. Hindi yung magpalaki ng palaki ng palaki na wala ng Walang bound. Ito may bound to eh. Mangyayari yan, class, kapag ang ating common ratio, okay, ang ating common ratio ay from negative 1 to positive 1, inclusive yung ating R. Pag sinabing inclusive, class, no, sa mathematics, dalawa kasi yan eh. Uh, exclusive at saka inclusive. Mali to, exclusive to class. Okay, may ikuan naman tayo. Uh, hindi ako mag na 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 ko na ko na out ko dapat hindi ko yon in out lang okay exclusive ito dapat mali yung term lang diyan anyway kasi ah uh, edit lang natin yan para maitama natin exclusive okay yan exclusive parang elusive yung sulat ko. <laughs> ah, sana hindi tayo mag-glitch ulit sa ating PowerPoint na hirap basahin. So, lang pa naman ako sa ating, sa ating mga solutions ngayon. Ah, exclusive. Pag sinabing exclusive, okay? Pag sinabi siyang exclusive, ang ibig sabihin niyan ay i-exclude mo yung mga extremes. Hindi to kasali na negative 1 at sa positive 1. Kasi wala naman talaga tayong mapala. No? Kapag negative 1 yung inyong R, meron kang mag-start ka sa 2, times negative 1 maging negative 2 times negative 1 maging positive 2 times negative 1 mag ah, mapareho lang number mag alternate lang yung sign lalo na kung 1 times 1 times 1 times 1 wala kang walang progression na mangyayari hindi palaki yung number o paliit yung number pareho lang no? maging constant lang yon lahat ng terms diba? Lalong hindi di ba lalo hindi po pwede class kasi nabilong dito yung 0 eh di ba from negative 1 to 1 nabilong ng 0 Lalong hindi po pwede yung 0 okay hindi kasali dito yung 0 okay Ah... Uh, between negative 1 and 1, pero hindi kasali si 0. Tapos ang ating number of terms ay infinite. Anong mangyari sa ating formula? Naalala nyo to. Ito yung sum ng infinite uh, ng, ng, finite na geometric progression or finite or yung nabibilang lang, okay? Na geometric progression, isum up mo. Okay? The first term times 1 uh, minus r is to n all over 1 minus r. Mag-imagine na lang tayo no, para hindi tayo mahirapan dito pag-prove nito class ating formula for the for the IGP mag uh, na lang tayo ng numero na nabilong sa range na to ng ating R. Isa dyan ay 0.5. I-try nyo kala sa inyong calcio 0.5 raised to 1,000. 0.5 raised to 10,000. Ano mangyari, class? Take note, class, na ang ating N dito, itong ating power dito, class, ay infinite ito. Hindi lang to 10,000. In comparison, class, no, yung 10,000 in comparison to infinite wala yan sa balahibo ng infinity. Sobrang kunti niya na 10,000. Kahit sabihin mo pa, class na 100 million, sobrang kunti yan in comparison to infinity. Ang 0.5, erase mo class into a very large number, magsisero yan. Okay? Kahit anong number na belong dito, kapag erase mo to a very large number, magsisero siya. Ah, sir, kasali pa yan si zero. Hindi rin. Huwag <laughs> na lang isara sa zero para hindi na tayo mag dito class, mag-argue ng mga bagay-bagay na hindi na importante sa atin. Okay? So, ang matira dito class ay ito na lang at ito yung ating formula ng IGP. The first term all over 1 minus R. I think madali lang yan matanda no? kasi mas maiksi lang siya. Kung na-memorize mo to tapos na alam mo class yung konsepto na to, madali mo lang siyang ma-memorize ang formula na to. Okay? Ganun lang, baby example number one. Ito. The numbers 4, B, 8 are the first three terms in a harmonic progression. Find the value of B. Ano daw ito, class? Okay? Harmonic progression. Take note, class. Kung isulat natin yan, harmonic progression yan. So, 4, isulat ko lang ulit. B, 8, ay in harmonic progression. So, paano natin ito ma-process? Walay. <laughs> hindi natin yan mapaprocess kasi wala tayong pang-process dyan. Ang gagawin natin, i-convert natin to sila into an arithmetic sequence or arithmetic progression. How to do that? i e reciprocal mo ang lahat nyan ng mga terms. Ibig sabihin, kapag isulat na natin to class, 1 fourth, okay, 1 fourth, reciprocal, 1 over b, tapos 1 eighth, ang nabuo natin ay what? Nakabuo tayo ng arithmetic progression. Okay? So, ito, ma na natin to Bakit? Kasi ang arithmetic progression, merong common difference. Okay? May common difference ang arithmetic progression. So, according to the common difference, arithmetic progression, ang second term, which is 1 over b, minus the first term, which is 1 fourth, is equal to the third term, which is 1 eighth minus the second term, which is 1 over b. Combine similar terms, itong 1 over b, i transpose doon, magiging 2 over b na. 2 over b ito. Okay? Ito naman plus 1 8 plus 1 4, ilan yan? Calcule ako dito. Siguro ipakita natin yung calculator natin para sikat. Har har. Itong calcule natin. 1 4 plus 1 8. Grabe. <laughs> Ito mga ganito, plus ayaw mag-isip eh. I-start mode ako, so balik ako sa mode 1. May 1-4, 1-4, tapos plus. Ang mga, mag-iisip dyan ha, kanina ko nyo pa nakuha, huwag nyo akong tuligsain. <laughs> Weakness ko yan, mag-iisip para sa mga ganito. Har-har. So that is ilan, ilan yun? 3-8. Hindi ko tuloy na basa. 3-8. 3-8 tayo. Okay, that is equal to 3-8. Therefore, class, the value of B is what? Ayos. Dito no, ang 1 over B actual is 3 over 16. Diba? That is 1 over B. Tama ano? na? Uh, 1 over B is 3 over, cross multiply lang to. So, therefore, the B is, cross multiply, cross multiply, the B is 16 over 3. Yun yung value ng ating B. Ha? arithmetic progression siya. So, ano sir ang ano, harmonic progression yan? Sir, ano sir ang common difference ng ating arithmetic progression? Kasi may common difference tayo. <laughs> 1-8 minus 16 over 3, yun yun. Tapos, 1 8, uh, 16 over 3 minus 1-4 dapat equal yun. I-check natin, class. Para ma-check natin na tama tayo. So, magiging 1-8 1-8 minus 16 over 3 okay, ay equal to negative 125 over 24. Okay? Tapos, dapat gan ganyan din. Tingnan natin, ha? Uh, 16 over 3. 16 over 3. Minus 1 fourth. Minus 1 fourth. Tingnan natin. Oh! Anong nangyari dito? Something's wrong. <laughs> Anong nangyari? Uh, 2 over B 1 over B 1 4 Dapat equal yun na numero 1 8 minus 16 over Ay! B pala to 3 over 16 dapat <laughs> Ang 1 over B natin na pagkuhan is 3 over 16 Mali yun na uh, kuhan natin Buti na lang 16 over 3 is B to eh 1 over B yung arithmetic progression Check natin Mali yung ating pag-check Okay Buti na lang nakita natin 1 8 minus Hindi talaga mag-check-check din tayo class Take note na ang 1 over B, isulat ko lang dito no para ma-highlight natin yung ating kamalingan na uh, pag sa So, ang 1 over B pala, which is not required, is 3 all over 16. Yun yung 1 over B. Okay? Now, yun yung gagamitin natin sa pag-check natin, no? Nang, nang, ano yan, common dif sa pagkuha natin ng common difference sa arithmetic progression. Gusto ko lang kunin test para ma-recall naman natin yung mga bagay-bagay. <laughs> 1 8 minus 3 over 16. Okay? Ito yun uh, Negative 1 over 16 At yun yung magiging dapat no Kapag isubtract na natin to Subtract na natin yan Okay Saan ka na ayaw magpunta dyan yan. I-subtract natin Grr <laughs> Minus 1 fourth Dapat negative 16 over 3 ba yan? Uh, negative 1 over 16 pala So pareho lang Negative 1 over 16 Okay yun yung common difference natin. Ayos, negative 1 over 16. I hope na kita niyo ang ating solution. Sanad, ibalik ko yung ating buong screen na may video. Ha, -ha. Number 2 tayo. Example number 2. A small boy was assisted by his older brother to ride a swing in the park. His kuya Pilipino to. <laughs> tayo eh. Made his first swing to pass through an arc of 18 meters. Malakas talaga yun. Siguro, kaya siya. <laughs> Tinatatot siya ng kuya niya. 18 meters. With each swing, the small boy passes through an arc two-third of the length of arc of the previous swing. Ha? So sa bawat swing daw, pagbalik niya 18 meters, pagbalik niya, ang ang arc na na-cover niya ay 2/3 na lang ng 18. Okay? What is the total distance the small boy traveled when he waited for the swing to stop before he disembarked from the swing? Okay, before he disembarked. Nag kanila parang hindi na siya tinulungan niya <laughs> siya na lang nag-disembark sa sarili niya. Anyway, ano yung total length na travel ng bata? Small boy lang to eh. Sabi natin guys, ito yung ito yung pivot ng swing. So sa unang arangkada, siguro hinatak siya ng kuya niya dito. Okay? Nandito siguro siya nakaupo. Kuya, astig ko. Saya, saya. Payat na rin ba? Patabain natin. Das. <les. laughs> Patabain ng COVID ngayon eh. Kaya mga bata ay matatabay. Ngayon. Huh? Ano yan? Ano nangyari dyan? yan, nag-swing siya dyan. Okay? Ayan bata. Pag-swing niya, no? Ito yung nagiging path niya. Ito yung nagiging path. Sa unang swing, umabot siya ng 18 meters. 18 meters yan. Pero anong sabi? An arc na yan ay 18 meters. So, 18 meters. So, yun yung una niyang na-travel class na distance. 18 meters. Uh, Palit tayo ng kulay. 18 meters. Okay? So, pagbalik niya dito, balik siya dito, class. Mabalik ako sa ibang kulay. Palitan natin. Pagbalik niya dito, tig, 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 tig. Napunta siya sa 2 3 na lang of 18. Okay? 2 3 na lang yan. So, magiging plus 2 3 of 18. Ha? 2 3 of 18 na lang. Okay? Sunod. Pagbalik niya dito, balik ako sa blue. Pag swing niya dito pabalik, or ibahin natin kulay para dami naman kulay dito sa mundo. <laughs> Pagbalik niya dito, ching, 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 ching. dito ay two-third na lang ng previous na length. Ibig sabihin, two-third na lang nito. So, two-thirds of the two-thirds of 18 magiging what? Magiging two-thirds raised to two of 18. Yun yun na. And so on. To infinity. Okay? Sir, huminto yan sir eh. Natural, no? physically, yung swing na yun, huminto. Pero class, theoretically, hindi talaga yun huminto. Kasi kahit 1 mm na lang yung pag-swing niya, 1 mm na lang, meron pa rin 2 third of 1 mm. Nag-swing na lang siya 1 atomic na distance. <laughs> Grabe na to. Meron pa rin two-third of that one atomic na distance. I don't know ano yung one atomic na distance. Tama yung pinagsasabi ko dito. <laughs> Nagkuha niya yan. Uh, theoretically, kung yung maliit na yun, sabihin natin yung 1mm na lang para realistic. Yung 1mm na yun, i-magnify mo yung drawing. Diyan, ganun pa rin. Okay? I-zoom zoom in mo. Babalik ka lang sa ganito. Paulit-ulit lang yan. So, ibig sabihin to infinity yan. Tapos, ang tanong, ano yung total distance? Ibig sabihin, ano yung sum? Oh, very clear ang ating nakuha, no? Kasi ang sunod nito, kung dagdagan pa natin to ng isa, magiging what? Magiging two-thirds of nito. So, magiging two-thirds cube times 18. And yun yung sunod, no? Kung, kung hindi ka tinamad, tulad sa akin ngayon, ah, pwede pa dagdagan. <laughs> So, ano yung total distance na travel? Tawagin natin na is, uh, capital D na bahin natin kulay para intense. O, ito yung gusto ko, class. What is the D? Okay? Uh, very clear. This is, nag-forma ng what? Nag-forma ito ng infinite geometric progression. Ano, class, yung ating first term? Ang ating first term dito sa ating infinite geometric progression ay 18. Ano ang common ratio? Ang common ratio ay very clear. Two-thirds. Okay? So, balik tayo sa ating solution. The, the formula is the first term all over 1 minus r. Chicken joy, baby! That is 18 all over 1 minus 2 third. And this is the answer. 1 minus 2 third is 1 third. So, 36. Manit? 3 times 18? Hindi. Hindi <laughs> 36. 50. yeah. grabe. Uh, 18 times 3. 54. 54 meters lahat. Tama ba? I Sigurado lang natin. 15 over 1 minus. Ayaw ko kasi mag-isip, Las. Sigurado lang. Yan, 54. Tama naman yung naisip natin. Kulang confidence basta mga arithmetic. <laughs> yung kuha natin, Las. Ah. Uh, weakness. wag niyo akong isumbuhan. Matalino yung Bruno magisip ng mga arithmetic. <laughs> Naturing lang matalino website. at na yong yung yung website na matalino. Yung website lang matalino. Ako class hindi. <laughs> Kasi ito si sipag, sipag lang. Pagsipag lang tayo. Sapat lang. Okay? Ha ha. Okay? Ito? sapat lang maging hanap buhay yung mat. Hanap buhay ko yung mat eh. <laughs> so, na problem. The arithmetic mean of two numbers is 7.5 and their harmonic mean is 4.8. Find their geometric mean. Ano yung geometric pag-usapan natin to mga numero no mga mga, anto, mga averages. Now dalawang numero, daw meron tayong dalawang numero. Ano daw yung uh, anong tawag dito? Geometric mean. Meron tayong uh, the arithmetic mean of two numbers given ang harmonic mean naman ng dalawang numerong to given din ano ang geometric mean ng dalawang numerong ito okay paano yan i ay sulat natin class kung i-arrange na sa tawagin natin plus no na ang ang dalawang numero xy okay so tawagin natin let let x and y the numbers bakit dumikit siya close naman sila masyado sila yung mga numbers. Okay? The numbers. Now, kung i-arrange natin class, ang dalawang numero, numero na yun, ang, ang mga numero na x, tapos 7.5 ilagay natin sa gitna, kasi average ito eh, y. Nakaporma tayo class ng obviously, this is an arithmetic progression. Kasi arithmetic mean to eh, na 7.5. Arithmetic progression yan, di ba? Arithmetic mean. Ito yan. Okay? So, meron tayong arithmetic progression na naforma kapag ilagay natin sa between nila yung between x and y si 7.5. Okay? Uh, meron tayong common what? Meron tayong common difference. So, masulat natin ang common difference. We have this. The second term minus the first term is equal to what? The third term minus the second term. So, makuha natin class yung uh, transpose itong negative x, transpose to the right, magiging x plus y. Ito ay transpose to the left, magiging 7.5 plus 7.5, magiging 15. That is our equation number 1. Okay? Ano sabi dito, class? The harmonic mean is 4.8. Ibig sabihin, class, kung i-arrange natin ang ating mga numero in this manner, we have this, itong dalawang numero, tapos ilagay natin in between nilang dalawa si 4.8, in between x and y si 4.8, Okay, ang maporma natin ngayon ay arithmetic, ano, harmonic progression. Harmonic progression. Alam natin, last, na pag usapan natin kanina, kapag harmonic progression, hindi natin yan mapaprocess. Okay? So, para maprocess natin ito, class, ang gagawin natin ay reciprocal natin ang bawat term. So, many meaning, magiging 1 over x. Tapos, ang pangalawa ay 1 over 4.8. Tama, no? Ang pangatlo, class, ay 1 over y. Yun yung pangatlo natin. So, anong nangyari dito? nagiging arithmetic progression na ito. Okay? Kasi ang bawat term mo ay nireciprocal mo na. Nagiging arithmetic progression siya. Ang harmonic kapag reciprocal ang mga terms, magiging arithmetic. Ang arithmetic kapag reciprocal yung mga terms, magiging harmonic. Ganun lang kasimple. Okay? So, meron na tong common difference. So, ang common difference natin ngayon ay 1 over 4.8 minus 1 over x. Tama, no? Is equal to 1 over the, the third term minus 1 over 4.8 Okay? Transpose to class, itong 1 over x magiging 1 over x plus 1 over y na is equal to what? Ito, transpose natin to negative 1 over 48 magiging 2 over 4.8, 4. magiging 1 over or isulat ko na lang 2 para hindi na tayo mag-simplify pa 4.8 gusto ko sana isulat yung 1 over 2.4. Okay, hindi naman yung simplified. <laughs> Decimal pa rin. So, makumbine actually natin ito, class. Naalala nyo, pag-combine ng mga fractions na magkaiba yung denominators. Naalala nyo, pag usapan natin yan. Kukunin mo yung LCM, the least common multiple. Or for this case, product lang na x and y. Okay, xy divided by x is 1. Uh, uh, xy divided by x pala is y times 1. So, y pa rin plus dito ay x. Is equal to 2 all over 4.8 or 1 over 2.4 whatever is that in the fractional form. Okay? Fortunately, no, meron tayong y plus x. Ito yan. y plus x class is 15. Ibig sabihin, pwede natin ito isulat na 15. Okay? All over xy. Is equal to 2 all over 4.8. Ayos. So, kailangan ko na ng calculator dito, Plus. Uh, what is the value ng xy? Cross multiply, cross multiply, papunta doon, okay? So, kita lang natin dito sa ating eh, hindi, hindi, na ako mag -manual. dito lang ako sa screen magka para saya <laughs> kikita nyo yung kinakalc natin so AC ko lang AC lang, AC, AC lang baby we have this 4.8. Multiply cross multiply lang. Pati pag cross multiply, pakpakita natin para sikat. <laughs> Times 15. Okay, over 2. Ayos. That is equal to 36. So, xy is equal to 36. Bebe! Okay. 36 ang value ng xy. Oh. hindi yan yung ating hinanap ha. Product yan ng dalawang numero eh. Ang hinanap natin ay yung Geometric mean ni x at sa kaniyay, hindi yung product ni x at sa kaniyay. So, anong gagawin? Okay, punta tayo sa geometric mean. So, bali, ito yan. Kung isulat natin, class, ang dalawang numero, in between nilang dalawa, si geometric mean which is the required. Okay? Y dito? Ang nagawa natin ay anong uri ng sequence? Natural, geometric progression. Geometric progression na yan. So, meron natong common na what? meron tong common na ratio. So, geometric mean, all, uh, the second term divided by the first term is equal to the third term divided by the second term. Kuha? Cross multiply, we have this actually formula, actually itong na-drive natin. Geometric mean raised to 2 is equal to, raised to 2 tayo dito, is equal to x times y. At meron tayong formula for the xy, di ba? Meron pala tayong value for the xy, hindi formula. <laughs> ang value natin class, ay ay 36. Ito yan, 36. So, we have this. Geometric mean ay equal to 6. So, pwede yan plus or minus 6 para mas kompleto siya. Plus or minus 6. That is the answer natin. Ayos? Yun yung sagot sa geometric mean. Nabanggit natin dito kanina no, na may formula to class. Ano ang formula para dito? Ito actually yung formula. For two numbers class, ang kanilang geometric mean, okay? Ang geometric mean ng dalawang numero, ay uh, for two numbers AB, ang kanilang geometric mean class ay geometric average ay equal to the square root of their product. At yun yung kinuha natin kanina, di ba? Kung tatlo sila, magiging cube root. Kung ABC, uh, ang geometric mean ng tatlo, cube root tatlo na to, ABC, di ba? Kung ABC D, fourth root na siya. Yun yung kanina natin pinag-uumpisahan. Okay? Ano ito yung malinaw na yan na formula? At yun yung nangyari actually dito. Ito yung nangyari dito kanina. The geometric mean squared. Diba? Or, or dito tayo para sikat. The geometric mean of dalawang number raised to 2 is equal to the product of that number. Okay? Yun yan. Or the GM is squared is equal to the product of A and B. Ayos. Sunod na problem. Hmm? Mga problems sa geomet sa mga progressions. A geometric progression has a first term A, common ratio R, and sum to infinity, 6. Okay, yun yung mga given. A second geometric progression has first term 2A, common ratio, ano, ratio, <laughs> Common ratio yan kasi. I-delete natin yan. Wala akong black dito na. Ay, may black ako dito sa baba. I-delete natin yan. Para, kaso yung background ko hindi to dark, eh, hindi to black eh. Kuhan lang tong gray, dark gray. Kita pa rin. Okay. The common ratio, r squared, and the sum to infinity, 7. Find the values of a and r. Ano yung value ng a and r? Okay. Kita nyo na na, kasi, to infinity to infinity. Tapos geometric progression sum to infinity. Ayos lang. Take note no na ang ang, ang mangyayari lang makakuha lang tayo ng specific na numero kasi nakakuha tayo dito ng 6 mga specific na numero nakakuha tayo ng 7. Okay, ibig sabihin ang R natin dapat mabilong doon sa range na from negative 1 to positive 1 exclusive. Okay? So, unahin natin yung unang progress, uh, ano yan? Geometric progression na scroll to. Ang unang geometric progression, tingnan natin, ito na kulay. Okay? Ito yung sum. Ito yung formula, by the way, for the sum ng geometric progression. Isulat muna natin lahat. Ang sum ay equal to the first term all over 1 minus r. Yun yung ating formula. Lagyan natin ng kahon para intense. Okay? Memorize formula class para madali mo lang makuha yung mga bagay-bagay dito har we have this the sum ang unang sum 6 daw okay the first term is a the common ratio is r meron tayong macross multiply dito therefore ang ating a or ang ating 6 times 1 minus r is equal to a Yan yung una ang pangalawa naman Klasa ito yon ang pangalawa ay 7 yung sum dito pa rin tayo the 7 Is equal to what? Ang first term daw natin ay 2A. Yan yung ating first term. Ang ating A sub 1. Ang ating common ratio daw ay 2R. R, R squared. So, 1 minus R squared, the common ratio. Take note na common ratio ang definition dito. Okay? Therefore, class, kung i-cross multiply natin yan, we have this equation. 7 times 1 minus R raised to 2 is equal to 2A. Yan yung ating equation. Diba? Equal to 2A. Ayos? So, anong sunod? Ah, natural, no? Ang matempt siguro tayo, kasi yun yung nakasanayan natin, matempt tayo na itong A na to, itong quantity na to, isubstitute mo, dan, isubstitute mo dito, isalpak mo dyan, class, magiging 12 times 1 minus R, solve for R, di ba? Magkakaroon ka ng quadratic equation. Ganun, no? Yung nakasanayan natin, eh. Pero kung mag-observe-observe -observe ka, class, actually, eh, may mas mag maganda dyan na paraan, ang gagawin natin, das, ay i-ratio ko to. Okay? Kuhan lang to, para paraan lang method na lang ng pag-solve. So, we have this erasure ko to class. 2A all over A. Take note na ang 2A natin, ito yan. 7 times 1 minus R squared all over. Ang A natin na ito. 6 minus 6 times pala 1 minus R. What is the for purpose? Bakit natin gina nito? So that I can eliminate yung purpose natin, ma-eliminate natin to ng okay? <laughs> yung A. So, R na lang ang natira. So, siguro, matempt ulit tayo na mag-cross multiply 12, tapos mag-rearrange uh, mag, mag para makakuha tayo ng quadratic equation. Pero meron pa rin magandang paraan dyan. Bakit? Napansin nyo na? Ito kasi na ating numerator, no? This is a uh, difference of two squares. Diba? One is squared is one pa rin. So, ibig sabihin, kung alam natin ang factor niyan, hindi tayo mag-isip kung anong gagawin, di ba? <laughs> magiging 2 na lang sa left side. We have this 7 times, ano ang factor nito? 1 minus r times 1 plus r, di ba? All over, 6 times 1 minus r. So, makita agad natin na pwede natin makancel yung 1 minus r para na lang. This is only optional kung saan ka na route magpunta sa inyong solution. So, cross multiply, magiging 12 na tayo is equal to 7 plus 7R. Okay, solve for R. We have this. 12 minus 7 is 5 divided by 7 magiging 5 over 7. This is the answer for R. Okay, yun yung sagot natin for R. Ang tanong dito, what is A, the first term and R? Yun yung tanong. What is the value? Find the values of A and R. Meron na tayong R, 5 over 7. So, mamili tayo dito equation number, itong equation na to, or itong equation na to, to solve for the value of a. So, dito ako, natural. Mas simple dito eh. So, we have this, uh, the value of, uh, may yata yung kulay ito sa atin. We have this, the value ng a. Therefore, is equal to 6 times 1 minus 5 over 7. Take note, nagaling yan dito. Very clear na. So, magiging 1 over 7, we have 7 Uh, 7 minus 5 is 2 over 7 times 6. 12 over 7. And this is the answer for A. Lagyan lang natin dito. 12 over 7. Ito yung sagot natin. Okay? For the value of A and the value of R. okay? Nakita nyo yung mga pinagagawa natin dito. Okay? Sunod dito na ako. Ano? Sunod dito ay Q and A ulit and hopefully mag-participate kayo sa Q&A. May kayo? Class, hindi na hindi ko na nilalak na may manual pa na manual pa na uh, ano 'yan na kailangan kong gawin para makapasok kayo sa sunod na level. Okay? <laughs> hindi na kailangan, automatic na pag mag-open sa yung sunod, mag-open na sa yung exam. Okay? para uh, and hopefully mag kuan kayo mag-participate kayo ha mag-participate kayo class, sa ating mga discussions mag-comment kayo magtanong kayo kung wala kayong tanong magkwento kayo sa buhay niyo ipag eh, pinagmamalaki niyo or kina eh, kinamumuhian niyo sa buhay kung ano-ano lang ayos <laughs> har har next kung ano lang class entertain natin yan anyway tayo tayo lang naman dito sa lobby uh, ang na, sir bakit, bakit libre naman to bakit nilak mo pa bakit kailangan pa namin mag-enroll dito tapos kailangan pa sunod-sunod? Kasi class, dinesign natin to para sa mga interesado. Okay? Nasabi ko na yata doon sa previous natin na video na kahit mag-isa ka lang, basta importante interesado ka, mahalaga ka sa amin. <laughs> Kasi marami naman, pero hindi talaga interesado class, wala eh. And, hindi ako gusto mag-effort sa pag-ganon. Dito, tinatrabaho talaga natin class. Okay? Pag mag-engineer ka na, maalala mo ko. Uh, horror! <laughs> uh, may ikuan naman dito, may delivery. No? Uh, mo lang yung burger, mac Uh, ito, a given sequence is <laughs> defined as follows. A n plus 1 minus A sub n is equal to 3 raised to n. If the first term is equal to 1, find the 10th term. Yan yung hinanap na. No? Ano daw yung value ng 10th term kung ang first term ay given? Kaya itong, itong sequence natin ngayon hindi na to basic lang na progression kasi dinify na class. Wow. Ito yung pattern niya sa bawat dalawang terms are unfortunately no, hindi mag isang term lang kasi kung isang term lang sana salpak-salpak -salpak lang sa prop sa equation tapos na. So anong gagawin natin? ah simple lang class. Kukunin natin class. kasi eh, kung makita mo to, ito yung previous, ito yung next na term itong term ngayon, kasi nauna to na term, eh, nauna n plus 1. Kung ito yung la, ito, ito yung n plus 1, ito yung previous nya. I guess niya. Nag-gets nyo yan? Kung ito kasi ay 10, ito ay 9. Kung ito ay 9, ito ay 10. Natural na. Yung 9 ang n, 10 dito. Nakahaya yan? Kung 11 ang n, 12 dito. Kung 5 ang n, 6 dito. Nakuha? P e sub 6. Yun yung ibig sabihin ng ating a over n plus 1 at saka a sub n. A sub pala, n plus 1. Okay? So, para masulat natin yan no, ng, ng pattern natin, umpisa natin sa sa second term dito first term, di ba? Tingnan nyo. The second term minus the first term natural equal to 3 raised to 1. Ganun lang na. Yun yung pattern eh. <laughs> Yun yung sabi eh. So therefore class, yung third term minus the second term ay what? 3 raised to 2. 'Di ba? Ganun lang na simple. Ito yung n plus 1, ito yung n sub n. So, n dito. How about yung fourth term minus the the third term? This is equal to 3 cubed. Alagyan pa natin ng isa. Fifth term minus the fourth term is equal to 3 raised to 4. At tigilan natin kahibangan na to. Dot, dot, dot na tayo. And so on. Dot, dot, dot dyan. Dot, dot, dot dito. So, ano yung nasa dulo dapat? Well, ito yung gawin natin na sa dulo. Or lagyan muna natin less ng isa pa. No? Kapag mag-n tayo dito, a sub n, magiging minus dito, a sub n minus 1. I hope na kita nyo yan. Diba? Kung ito, i-plus 1 mo, ito yung result. Ito, i-minus 1 mo, ito yung result. Kasi ito na, i-minus 1 mo, ito yung result. I-minus 1 mo, ito yung result. Diba? <laughs> Magiging n minus 1 yung power dito Kung lagyan pa natin ng final Tulad ng ito na yung given n plus 1 Minus 1 mo to Na n plus 1 magiging a sub n Is equal to 3 raised to n Yun yung ating yung equation Bali, ito yung second from the last natin na sinama Okay So Anong gagawin? Simple lang I-add mo tong lahat I-add mo to sila lahat class I-add natin yan. The left side and the right side ng equation. Add. Kung i-add natin yan, anong mangyari? O, tingnan nyo ha kung anong mangyari ha? <laughs> tingnan nyo. Tingnan nyo, class. I-add natin. Ito. Ito, sure to na. Ito plus ito plus ito plus ito. Ito yung left side ang ating kukunin. Ito plus ito. Anong mangyari? Okay? Makancel to, class. Magamit ako ng pula. Makancel to. Ito plus ito, cancel ito. I-add kasi ito lahat eh. Cancel ito. Take note last na meron dito sa dot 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 na 5. A sub 5. Meron din dito sa dot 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 na A sub n minus 1. Meron dito ito, cancel din yan. Positive, negative. So anong matira? Ang matira natin ay ito na. Ito na ang matira sa atin. Ito, A sub n plus 1 minus nito. Kasi i-add lang yan eh. A sub 1. I-add natin lahat, magiging 3. 3 raised to 1, para sure. Or 3 na lang. Or 3 na, naambura ko na. <laughs> Plus 3 raised to 2. Plus 3 raised to 3. Plus 3 raised to 4. And so on. Okay? Hanggang aabot tayo sa second from the last term. 3 raised to n minus 1. Hanggang sa last term. 3 raised to n. Okay, yun yung sum up natin. Uh, very clear to na. Ito, given to na. 1 daw to. Pero how about ito? Anong nakita niya? Fortunately, class, itong 3 times 3 magiging 3 squared. Times 3 magiging 3 cube. Times 3 magiging 3 raised to 4. Ibig sabihin, itong quantity na to na doon sa right side sa ng equation ay finite na geometric progression. So, for finite na geometric progression, ano yan? meron tayong formula for the sum. Okay? At yun yung ating previous na pinag-usapan no? sa previous na video. Balik kanya yan. Okay? Ano yung formula for the sum ng finite geometric progression? Ang formula ng sum ay equal to the first term times r raised to n minus 1 all over Okay, lumaki yung all over natin. <laughs> r minus 1. Yun yun. Okay? R minus 1 dito. So, Meron tayong R, nakuha na natin yung R, that is equal to times 3, times 3, times 3, okay? Diba? Times 3 tayo, naging 3 squared, times 3. Ang ating R dito ay 3. So, this is geometric progression. Ito, lagyan natin to ng palatandaan. This is finite or finite, okay? Finite GP. At ito yung formula. Okay, so magiging ano to class? Magiging A n plus 1 minus 1 is equal to the first term, 3. Times 3 raised to n. That is, the r is 3 also. Okay? Minus 1. All over r minus 1. r nothing is 3. minus 1. Lagyan na lang natin dito ng, ano, ng information tungkol dito guys. Ang ating R is 3. Ang ating first term ay also 3. Okay, para kompleto. So, anong maging? tada So, magiging ano to class? Awag na. <laughs> ang ating hinanap ay AN plus 1. Ang gagawin natin class no, para mas, mas ma exceed itong ating solution, ma-A sub N lang talaga siya kasi ito ay magiging 3 halves to no 3 halves 3 halves of 3 raised to n minus 1 um, plus 1 yun yun na itong a1 natin ah, itong a1 ah, tama a1 to transpose dito okay so anong gagawin natin ah, ito ay n plus 1 mag na, kung, kung sabihin mo fifth term ang mangyari dito, 6 ito, 4 uh, four, four dapat ang inyong n, di ba? 4 dapat ang inyong n kung 6 term ka. Magiging 4 dito. Magiging 5 dito, A sub 5. Para mas, mas, ma, wala lang, kung lang to, option mo lang, das. ang n gawin mong N minus one para umatras ka ng isa. So, magiging A sub N, das. Ang N gawin mong N minus 1, magiging A sub N. N minus 1 plus 1, so, N na lang. It's equal to 3 halves. Tama? Tama? magiging 3 raised to n minus 1 na to kasi ang n ginawa mo lang n minus 1. o umatras ka lang ng isang step plus 1. Yun yung ating equation na. So ang ating hinanap ay 10 term. Ah, tapos na tayo. Ito yung ating 10 term. Ang ating 10 term ay equal to 3 halves. 3 raised to 10 minus 1 is 9. Okay? So 3 raised to 9 minus 1. May kalakihan ang numerong yan. Plus 1. Diba? Diba? Kung kanina, kung dito natin ginamit less, pareho lang. Itong n mo dito ay 9. So, 9 dito. 3 raised 9 pa rin, minus 1. Kasi dito magiging 9 plus 1. Or pareho lang yan. Kartihan lang to plus na kinonvert natin ng ganyan. <laughs> so, that is the answer. So, calcule natin. Naka-calcule mode pa ako. Hindi pa ako naka-1. So, okay yan. AC tayo. We have this 3 halves. Maliliit lang dito yung sulat, no? Kung kaysa naka-full. <laughs> Hindi ko na ibalik. Okay lang. Kita lahat. 3 raise to 9. Okay? Minus 1. Plus 1. 29,000. Tama? 524. Baby. 29,000. Ano yung... <laughs> 524. That is our answer. Sure, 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 sure. I ganyan natin para sikat. Makita, malaki-laki naman yung mukha natin. Ay, eh, ayun, mas malaki yata kanina. <laughs> malaki yung ating sulat. Okay. And uli, salamat sa pagtangkilik. Salamat sa pag-attend. Salamat na karating ka dito. And hopefully, magpatuloy ka lang. Laban lang. Patutunan mo rin. Okay? Ang mga bangay bagay, -bagay. <laughs> kung meron kayong tanong, kung anong mga gusto nyo sa buhay tungkol sa algebra, ay kita nyo dito, no? kahit basic yung pangalan natin sa ating course na ito, basic algebra, pero actually this is review. so, medyo may, uh, may pagka-advance yung mga binabato sa inyo na mga na mga problems actually. Ang uh, mga problems natin dito pili para pili talaga sila, select selected talaga 'tong mga problems para uh, mag-pattern naman tayo sa mga lumalabas sa mga board examinations, binabato ng mga magingiting, mga galing natin ng mga examiners sa engineering. Okay? At hanggang sa muli, patuloy lang tayo class. Nakita nyo na sa baba anong mga sunod na lessons natin. May mga edit na ko in the future uh, kung, kung kinakailangan para lang makorek yung mga bagay-bagay konti. Pero yun na yung kabuuan natin. Okay? Sunod natin ito ay mag-Q&A tayo. Tapos after that, mag-exam. Sunod after the exam, meron naman alit tayong panibagong discussion. Okay? Ashtig. Hanggang sa muli. Paalam. Ta-da-da-da-da-da-da. Ta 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 i end ko na yung ating recording. Ta-da!